kayo. Ke adanya parcek nga manok nga nilipid di balay. Magkain kayo. Dikir, roting ko na yan. Ay, ada dito ya. Ternyata tao. Pidot. Ano takawang ang ipakadak ko lang tatayong tipunan ah. Tanda mo pakarod dati ko. Lama nga. Ano di tao? Nakabutang no dati tao ngay ka baka no multaon da ka ang pagmulta. Gapos lang ipapapaya. Oh, dakil. Bulak dito yan. Ni. What? Rekong. Aglumangak pa lang dito eh. Aglumangak pa lang. Di balik ka, mas asid ka kong. Nadagi akong bagay, patala ka. Ikiriga magday makariatan. Patak sa mga kumagayatan. Punch ko yan. Nagriga mo sila yan. Magtakaw ka na karudan kikon. Pakadalatan. Dumawat-alatan kayo yung tipon mo. Ang nagriga mo kumagayatan. Ang bagay, hindi na pinakangako. Nih! Go! Oy! Ana obram dita! Apa yang alam tamulang? Ay, susika! Ay! Ano niya ang bagay? Nih! Go! Uy, adana dito likodam. Apay pauna yan. Si kangayam tiagal alat ti papayak. Misteryo! Dumawat lang mo ti may sauri di basit laeng. Oh. At parte gamin nga ti manok nga naitib ko. Awan ti papaya, kinatalyaw ko lang may papayam. Pay kanayon launay nga agsidakat ti manukon aya. Takanayon nga mauwan ti papayak. Huh? Uy, ang mga sak mo ti kanay nga taktakaw mo ta papayam mo. Ay, si kansakat. Ano ina po, misteryo. Ori check ko yung CCTV mo da. Naunay nga si